ai sinasabing lagi dahil ito ang aking paniniwala. Ako po ang pinakamapalad na presidential candidate sa halaman na ito. Dahil nakasabay ko ang isang vice presidential candidate na pinakamagaling, pinakamabait, pinakamahusay at pinakamahalaga sa inyong panindigan, Mayor Inday Sara for Vice President. Huwag huwag! Kaya po ang sigaw po natin, Bong Bong Sara! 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 Ako ay magpapasalamat po sa inyong lahat na kayo'y alam ko na tantay kayo ng matagal ang nakinabot na po tayo ng bilim at nandiyan pa rin kayo sa nakatagat ko ng puso na makita kayong lahat na taos puso nagsusuporta sa tambalan Marcos Duterte. Ito po ang pagsanit pwersa ng Marcos at Duterte ay hindi lamang dahil po sa aking pananaw siyang pinakamagaling, ay napakahalaga po, napakimportante din po na kami ay magkasundo sa aming mga layunin para sa ating bansa at para sa aming mga pangarap para sa ating mga kababayan. Yan po ang pinakamahalaga. Dahil po, isa po ang namin, kami po ang ginagawa na rin po namin halimbawa at isang simbolo ng pagkakaisa. Kung maaaring magsama ang isang Tiga-Norte at ang isang Tiga-Mindanao na nanggabi sa magkabilang sunog ng Pilipinas, kung magkayang magsama, kaya kung isama natin, kaya kung magbuklog-buklog po natin ang buong Pilipinas, ang buong sambayanan. Ang krisis ng pandemya, ang krisis ng paglubog ng ating ekonomiya, nadala rin ng pandemya. At pagka initinitignan ko po ang kasaysayan ng ating bansa, pag tinignan ko po ang lahat ng dinaanan ng Pilipinas na krisis, wala naman pong ibang solusyon. Wala na pong ibang nangyari na maganda. Kung hindi, ito po, dahil po, pagduman, kahit sakuna, kahit hindi, kahit ano pang nangyari, kahit gera, ay tayo nakaraos dahil po ang mga Pilipino ay nagkaisa muli. Kaya po yan ang magiging solusyon po din natin dito sa ating mga hinaharap na problema. Dahil po sa susunod na administrasyon, marami itong problema na harapin ang pinanambigyan ng solusyon sa aming palagay. Ito po ang pinakamagandang paraan para makulang ating pong mga kababayan ay makabalik naman sa trabaho. Para naman makapera ulit sa bursa, para ulit mapakain ang kanilang mga pamilya, para ulit mapakain ang kanilang mga ang kahit na kaunting ginhawa at bukod pa ron ay kahit pagkano karoon ng pag-asa ng magandang kinabukasan. Yan po ang layunin ng Marcos Duterte para sa ating Pilipinas, nakikita po ninyo ay tanggap na tanggap ng ating mga kababayan ang mensahe ng pagkakaisa. Dahil hindi po mahirap ipaniwanag lahat yan. Hindi po mahirap dahil yan po
pagkakadali ng Pilipino. Ang Pilipino ay mababait, ang mga Pilipino ay matulungin, ang Pilipino pagka nakikita ay nagkapa-Pilipino ay nangangailangan ng tulong sila at dapat malapit para tumulong. Pag may nakita silang kapa-Pilipino na iilaban, sila ay lalapit at tutulong ulit. Yan po ang ating pagbalik. Kaya po, yan po ay ibabalik natin, hindi lamang sa larangan ng politika, kundi sa buong lipunan, ang ating pinagmamalaki sa buong mundo, ang pagkamakabayanihan ng kultura ng Pilipino, ang pagkatulungan, ang pagmamahal ng ating mga kababayan. Kaya po, dito sa inyong pagsalubong sa aking napakainit, nalalaman ko po na dito, hindi naman dito sa Gawin, kung hindi naman sa Katawigan ng Cavite, kung hindi sa buong Pilipinas, ay nasimulaan na natin ang isang pagkikilos ng pagkakaisa. Itong pagkikilos ay ating tuloy-tuloy na paglaban. Ito ay tuloy-tuloy natin na isigaw ang ating advokasya na magmamahalan ulit ang Pilipino, pagkakaisa ang Pilipino, nagbubuklod-buklod ang lahat ng Pilipino. Nang sa ganun, kapag maipatuloy natin ang ating sinimulaan dito, tayo pong mga Pilipino ay makakabalik at makakaharap sa buong mundo. At umulit natin masasabi sa kanilang lahat, ako ay Pilipino, taas sa mundo. Kinusan ng pagkakaisa. Ipagpatuloy po natin ang trabaho natin sa advokasya para sa kabubuti ng ating bansa. Para makita natin ang pag-uulang na ating minamahal na Republika ng Pilipinas. At kung tayo titigil, hanggang tayo makakapagpunan natin ang ating tagumpay, hindi lang po sa tagumpay ng eleksyon sa susunod na taon, kung hindi ang tagumpay na makita natin ulit na pinagsama-sama natin ang mga Pilipino, pinagsama-sama natin ang pagmamahal ng Pilipino sa isa't isa. Tayo po lahat ay babangon muli. Sama-sama po tayong babangon muli. Ang ating mga